Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yung amin nga sa para papagayam. Manipod dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubutwes, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung nga sumang bahay iti programa, Dear Manong Nemi. Kadato iti pagkayam yun ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumukablaw iti nambag na oras kada kaya aming sa para. Madaanan nyo ti pagkasalitahan ni pagkayam to yung Maricel. Awan ti perpekto nga tao dito lubong. Amin tayo kadagbidot ka ng basol. Ngayon kasano nga maator di kiti bidot, kan kasano nga ikaro di kiti basol. Pagkayam mi, entayon irugi nga ibasa, ken iring pas, tuloy-tuloy dato ipakasalitaan ni pagkayam to yung Maricel. Sagudahin nga ti surat, Dear Manong Nemi. Mangmangig ko idin Manong Nemi at may sa kararigatan aba nagdesisyon ti may sa nga tao. Ket ti parang pili, no sa sino iturumbing ayaten, no sino tirumbing ang mga ayat ken ka. Ti agpili iti nobyo, nobya, agpili ti katakta ko nainay, iti itong palbiyag. No, apagidi, nga ti tao ka nagbidot. Dano kitahan ti taglawlaw Manong Nemi, at dali kita agaapang agasawa. At dali ti sugador, bartekero, babaero, nga asawa nga lalaki. Vice versa, kastamat na gini babae. Manong Nemi ti pamilya nga nariingat, na ornus, kabota, di mi pahay na puutan, angeg, nabuya, ti panagapa, datatang kininanang. Nanumula ang ti panagbiag mi, karpintero ang ni tatang. Ninanang Manong Nemi ket plain housewife. Talo kang magkakabsat. Nakapag-graduate kam amin iti college. Siyak tinaudi Manong. Duwa nga lalaki iti kakabsat ko. Ni Manong Junior, nakapagturpo sa kas accountant, ni Manong Selmo, nakapagturpos sa kasmaysa nga engineer, Manong Nemi. E rin ito siyak, gabuta, jak mo na maipasnek iti panagbasa. Nakapag-graduarak met kadi iti college, iti kursok nga business management. Gapo na Manong Nemi nga nadaan na kiti kapakbukodan nga business. May sa ka businesswoman. Nga magagangi lang ang business. May sa lang salon, Manong Nemi. Mahilig kami Manong Nemi kada kitay agpapabeauty. Dadating ka po na no ape nga, nagapas dagag iti may nga salon. Anay din asawa, Manong Nemi, digiti inauna kakabsat ko. Siyak lang ti awan. Ideadak iti high school, adun digiti agar-arem kanyak. Kastamatan ideadak ti college. Namdiya ka mo, tasang kung ingkas kaso ida.
Tadaan ko tinegosyo manong nemi, medyo nagikay met di kiti agarim kanya. Kapag siguro alanganin iti bagbagida. Kapag daan na kiti bukod nga salon, siyempre amok mat nga urnusin di bagbagik, always beauty. Nakapimpintasak ka no. Talagamet. Siya tagbaling nga model manong nemi kadagiti kakaduwak nga empleyado kiti salon. Ado di kita agar-aram kanyak manong nemi nimno kasta nga saan ko idan nga ikaskaso, sumarding dan. Dikat kahit nga sawan, nga saan da nga napasnik. Dulaeng manong nemi tinabati nga napigat nga garim kanyak. Sindig ito'y, ni Bobby manong nemi, may isang arkitek. Wen, nagwapo ni Bobby, di kotse. Ken kastamat ang kani Freddy nga kalugaran mi. Iso na lang tag na iti sa bali nga sityo. Saan nga nakapaggraduar ni Freddy manong nemi iti kolehiyo kapag idirigat ti panagbiagda ngem nagagit di nga agmula. Mga sikaso iti bangkag kentalon da. Kaya nagagit iso na manong nemi nga agtarakan iti dingwen. Iti may sa bigat manong nemi, nakariing ako na. Siyempre, isagsaga naman ni nanang manong nemi ti pamigat mi. Kalpasan nga naggapuak iti banyo, intemplanak pa ni nanang manong nemi ti gatas. Tagat-gatasak. Iti makita manong nemi ti talo nga dakkel na sandya. Iti nabaw ti lamisaan. Nang, nagkapon na ita. Nagdadakkel nga sadya. Masin na tinamnamaim ko mga mangted. Nusangan ni Freddy. Apa niya dumula na? Manamuta, idikalman kita duwang ang bagong. Iti napan nagkarga kada kiti mula ng asandya. Napintas natin ang variety Mas bisya mga orti may sa isot pamigat ko nang kitagkatas ka pala mula. Kaya pa pinutom nga sidaan. Yung kaslam, adadang excited na kamangang ka rito nga sandya. Matmaturog ka pa lang iti idagas na. Idagas ni Freddy. Awang gaman ak malakip ko. Asino nga minatalaga ti. Kahit mo nga klunan kada kita napingit agar-arim ka. Duduamat langan nang ni Bobby, kasama ang ni Freddy. Anak, sabi ko mantasang kantong ang bidot. Nadangar tinakabot-buteng nang Tama nga nung bidutak. No, da kayo nagpili kas pagarigan nang. Da kayo nitatang kas pagarigan ti pagpilik. Asyon na kaya tiyo. Hamad nga rin nga mabaling ang takap nagpili. Ano kas pagarigan na da kayo nagpili? No siya kagit mabalin ni soda nga dua. Nanang, samad nga rin nga mabalin ni soda nga dua. No ni Freddy, dadya lang saan nga nakapagturpos. Gagangay lang nga agmulmula iti bangkag. Ay nga nagagat. Nasingpet. Awan ti makita ka mading abisyo na. Saan ko pa nakita ka nagsigarilyo kan iminom. Iti arak. Kaya numet Bobby, alakit na gwapo. Di kutsi. May isang arkitek. Ado na iti project na. Ado na kwarta na. Sinong artikas pagkaring na dakit pili nang. No pagsasalita mi man kanitatang mo kita. Nitatang mo ni Bobby ko na. Siyakmet ni Freddy ko na. Sikat lang ti ayan ti desisyon na. Asino ka nakwada? Kano nakmat ngayon sungbat manong nemi asino ka nakwada? No, asino ti patpatid ko nang isot pilyag. Sinuhar ti patpatid mo ka nakwada? Ni Bobby. Nangamak kang rod ni mahaan ni tatang mo Dan ni tatang mo kitpili na ni Bobby. Idin to sa siya kitpritik ni Freddy.
Inton ka ano nga rin nga klonem. Inton ka ano't panag-asawa yo. Kahit may metan ti madaan ti apo ko ken ka anak. Adan asawa na gidi kakapsat mo. Adan sagduduada nga anak. Katsi ka nga eh. Banyo nang. Ta, sumbatak to ni Bobby into ni birthday na. Ito na no. Into ni Lunes. Sakbay nga dimteng data nga Lunes manong nemi pinasyarnak ni Freddy iti may sarabi. Freddy? Pasensya ka no. Nadisturbo ka? Okay lang. Nasabawan pa lain. Pasensya ka no. Di kiti na numong itad ko. Kas pagari ka niti Sandya. Sandya, tempo siyam, Sandya. No, sumampay na dito ba lang, damagi kininanang no, at sidain, kat tinulong ang native nga manok ko na. Kat saman nga tartarakan ni nanang. Dari ito ayan mi, kat nagatutag takaw. Ken, ado di kita agkaan nga pusa. So ang hanga makamagtarakan ni nanang. Amuklatan ako na. Nga naggapukan ka native nga manok. Thank you, Bobby. Kano, adano ko si daming halamas, kas kumatilapia, kat amuklatan naggapukan ka. Tapos sama na kumatgaran ni nanang. Han, basta naman mapanak matagkalap, ito ka na yan. Amok matagpana. Saad na pakat kong screen. Anong screen? Screen nga pagala itikan. Nagagat ka. Nasingpit ka, Freddy. Bobby tinagan ko. Ay, kaya ma. Ni met architect ti bagbagam. Sorry ha. Siguro, iso ti patpatig mo. Ni architect. Bobby, amom ko ang awatin ti panakapaay mo. Gabating gadeng ko ngayon no, Lunes, nga birthday ni Bobby. Freddy ko lang. Sorry. Ni Freddy, kinisod pa na klon ko kinkwana. Dikit kahit ang sawang napaya kon. I'm sorry. Amom, numabalin lang ko mga pagkadubag ti pusok. Numabalin ko mga duwat ruming ayatek. Mabalin ko mga duha kayo. Ang samat nga rin mabalin. I'm sorry, Bobby. It's okay. Nasakit ti mapahay. Maricel. Yung brumbing awatek. Kat idaw-dawat ko nga sabi ko man na makasara kang dumadlang ti. Talaga nga na ikari babae para kang ka. Sabi nga, sa mga pasukan ni Ising. Sinong Ising? Kada tayo, pasaray, umumay di balayo nga. Gumatang ka na kitim mulam nga nateng. Naman pa lakla ko. Sa bagay, nasingbet ka na okay mat ni Ising. Ibawin mo lang yung kingkuha na. Idaw-dawat ko, ngano da kayo tagasawa kinising, naragsak ito. Idaw-dawat ko, Maricel, nga di ba nagkarelasyon nyo kini ba? Kini Freddy? Sabi ko nga, naragsak ito. Madlaw ko nga talaga kan kasla marikrik na sa kan sakit ang marikrik na manunemi ni Bobby. Idadayta panangibagak. Ngayon to no Lunes nga birthday ni Freddy kat isunton ti panangaklon ko kinkuana. Nasaan nga iso iti pinili. Nasakit manunemi para kinkuana kabatan adlaw ko. May daw-dawat ko manunemi nga sabi ko mat iso damat lang kinising. Tadagawin ni babae nga madlaw ko nga kurso na da kinkuana. Idi ag birthday, manong name ni Freddy, siyempre matandar kami. Ni nanang, ni tatang, ken siyak. Saan nga nakumain ni kapsat ko manong name. Idi may kaduhagon daway, ngay mahig dito balay da. Nga di panangyam amo, inaya Freddy, kanyak, karigid na ganak ken kakapsat na. Dati ba imo na idi nga, imahig ti balay da manong name, napanak iti ag birthday ni Papang na. Nabara manong nemi, iti pa ng sarabo da kada kami. Nagbaling nga,
special kami manon name nga sang kapamilya. Gabot at of course, siya nga ararmen ni Freddy. Idimekan kami di Gundawi manon name ni Freddy. Kinabla ko maniti. Happy birthday. Thank you. Sabi ko man tada ito kararagsakan ang parag-birthday ko. Nagkita kami kini Bobby di Kalman. Nagkita kayo? Nagsarding nga karon di igit ti kalsada nga paglaklakon na kanagiti produkto na. Gimata nga. Kinablawan ang tiluko. Apay, congratulations ko na. Pinaay mo ka no. Kadimagana nga siyak ka no ti. Aklunem. Freddy, I love you, Maricel. Imbagagaya man ni Bobby nga. Ang karik ka aklunem ka itang birthday mo. Aklon na ka din. Freddy, si ka tinapilik. Si ka tinapili ti pusok. Gabot na check. Ngayon pateg ka. Kan check ngayon pateg nakmet. I love you too. And happy birthday once again. Kasta unit tiragsak ni Freddy nga nangarakop kanyak iti na irod. Kalpasan naman nun nami. Inya sa dig na tirupa na tirupa kat inamalanan di kiti lips ko. Damok unay manong nami nga maarakop ti may sa lalaki kan maagkan. Dagiti bibig ko. Nagbara manong nami di kiti bibig na. Orek lang makarik na ti panagaringan ti riknak manong nami. Kastrigahin ko nak. Nagtipon di ayat kinayat. No aklunem ti ayatem ken mangipatpatikmet ken ka. Nakaragragsak. Naragsakak. Naragragsak kanumanin isuna. Madlaw kumanong name yung sana nga may libak ti kinaragsak ni Freddy. Kaya di nga nabi nga panagkasangin na ang isot panaklon ko kinkuana. Agasban ti kinaragsak ko. Kada agawid kami, kada kami nito balay, kada tatang kininanang manong name no kastak. Inaklon mo ni Freddy, ni architect. Una nang, talaga naabak ako na. Nangabak ni tatang mo. At para kanyak kahit ko kumani Bobby. Nang ni Freddy ti kahit ko. Alagad iso akit iso. Eh, doon ka nung arti panagkasaryo. Inanang met, kasungsungpat ko laeng, kasar nga sigod. Ang mga nagumana natin na architect, kaya kasar na kaan. Eh, no, jak mariro kit, iso mat ti burudak da. Iso lang ti awang kanong ti asawa na. Iso nga takil ti bamati kanak. Nga ijayan doon keng ka, ni architect Freddy, hindi pa nagkasaryo. Nagdinamagan ito salon na ngay matmatunak nga negosyo manong name nga boyfriend kon ni Architect Freddy. May sa manong name nga mangkablaw kanyak. Ma'am, congratulations, kablawan ka. Kablawan ta kayo. Tapay, nadamag mi nga. Ni Architect Freddy ti sinong bata mo. Nagloko yun. Kaso natin, dadaron na. Kita no. Didamag agit nagpayak. Ano pa nagkunayo? Bagay kayo. Napintas ka, nagwapo met ni architect, napintas ka, amom nga istimaran ti bagim, kaputa manager kang artisanon, sikat ti modela. Ilinto ni architect kat very neat pa nag-aarwat na. Sabi ko mga artisan ang bidtot, indon ka anot kasar. Dakikid di. Pati di ganagan kanya sa lusudan da nga dagos din doon ang kasar. Amugpay ka ni Freddy. No, ijayan na ay will you marry me kung nananakit. Yes, ko nakasigod. Takahit ko matintad asawa na. Manipo di dadan nagkinawatan mi ka ni Freddy, manunay mi kanayon matin nga umay nagka. Dagasen dito'y pwesto.
tinegosyo nga salon. Ma'am, adan na arkitek. Ururay na kan. Sige mo na karoon na, makamu kayo ito ng eksera. Wan, ma'am. Nakamin ti makamu. Ilipas bilangin ka dagito yung madamang customer. Sa amin nga kaming agawat, pagpating nga talang sa isa ba? Nakasta nga tagasanak manunemi, mapangkamit ag dinner. Nakaraglag-sak titong galmay sa kada kami manunemi. Wan. Naragsak ka sa salita manunemi ni Freddy. Ngem, tiruраyak iti kat ti may panggap iti managkasarmi. Ngem nag-istorya. Amom, agsasarano nagdi project ko. Ado na kiti naka-istambay nga aramida ka plano. Ado na kiti mayat nga paplano ang paramid kanya ti plano. Malaksid nga ado na kiti paramid, kadwal na pwede paramid, tsak pwede mang kontrata. Nagpintas ti trabaho, Freddy. Ado kami nga architect. At ang asosasyon mi. Ngayon, depende no kasanot ti kinalaing. Kinalaing mi ag-design. Siya ka, ti ado ti customer na. Ado siguro ti ornong mo. At damat, ako matinras ka nga tulungan, gabot si kaman ti burdek. Agur ornong ka? Yeah. Kahit ko nga, siya to mismo timang plano, teramidan ta nga balay. Yan, kahit ko nga, before nga kasarta, malpaston ti balay ta. Sa jiton nga aghani mo ta. Mabaling ka dito tumulong. Tumulungan niya. Saan ka din nga, no adan to balay ta, kaya tinulong ta. Kwartam kan kwartak. Akit, siya tulatan. Sa mo nga, taktakamatan pa iti ornong mo. Itipon mo tulayangan iti ornong ko, no, makapagkasarta. Indon ka naman pasamag deta, Freddy. Indon, malpasan ti balayta. Indon ka nga may patakder ti balayta. Mangaramid ito palit plano. Indon ka nga ramid dem. Gumanat ka di? Asan met nga magsasalutsudak lang? Manong name jak pulos na uray no ibaga ng inton kano. Urorayek mat nga isot mga ibaga. Iliiliwak lang yung ibaga na nga naramid konti plano. Urorayek lang yung ibaga na nga irugik to inton bigat na ipatakder ti balay ta. Ngimawan tinauray ko manong. Andan indem nga bulan sipod inaklon ko ni Freddy manunemi idita. Idi may isang harabi nagtugtog ni nanang iti silid ko. Nangapay, maturog ka kunket. At sa nga ilim. Asino? Ada ka di ba yung umang pasyar kanya kita mo dumating nga nobyok ni architect? Diyan manamon, no? Iba gana? Sino lang? Ni Bobby. Nas daawak manong nemi. Taitaman pa lang umay. Kalpasan dati pa lang pahaikon kan kuana. Ken pa nang ibagak. Ngaklo nagto ni Freddy. Napangkusinango manong. Bobby. Apay. May liwakin ka. No ti aldaw, awang kamit dito gabot adahat yung negosyo. Iti salon. Gabot jakbatan kahit ko may pandili ko king ka makakita. So imayag. Nakita nakmatan, makasasalita ako. Kumusta kayo ka ni Freddy? Well, okay kami. Naragsak kami. Madaman nga plano ti maaramid nga balay mi. Tako na ni Freddy, isot pangaramid mang plano ti balay. Isot ano ti mga ipatakder, iti balay mi. Kaya doon malpas dati nga balay. Isot doon pa nagkalay sa amin. Sadya kam to kanon nga honeymoon. Congratulations. Kat dakay kin ising. Babi, kumusta kayo mantan? Abay. Ni ising.
Danda niya gasawan. Anya? Sino asawa na? Mga asawa keng kuha na. Ni Tata Berto? Sino ta? Tay balo nga karubada? Mm. Apay nga mga sa mo pinasukan. Diyan kami maibaw yung tirik na kiti sa bali. Siksikilahin, Maricel. Si Kamet. Haman ka gumbalin. Da kami ka ni Freddy, tinikari. Siguro, sakto lang ang tagsar din, no? Ag-asawa kayo ng kini-arkitek. Yung maging ka, nasaan pa kayo nagkasara, sanak pala mapukahon tinamnama. Babi, awatin mo ti pa nakapahay mo. Rugyamon ti manglipat kanyan. Rugyamon ti mangibawing ti sa bali. Sayang ni Ising. Nga mapa nga, agasawadan ko na. Masigugin ni Ising. Napagpudno ni nanan ko. Hindi ka natataberto ti. Nakaalaan na. Nagasad man ni Ising ata. Siyempre, adot sa ni ko ni Tata Berto sa nga di. Awa mo din di problema ka nagiti anak na kapag ada asawa da. Swerte lang ako nada. Manong nemi dimteng ti first year anniversary mi kaniya. Freddy, nga isumanen ti pa nag-birthday na. Siyak lang ti matendar manong nemi tam masadot dadanan kini tatang. Nangaro na kadadaanan na yun ni tatang. Happy birthday, sweetheart. And happy first year anniversary. Thank you. Mabaling ka titiyak kidaw. Kidaw nga niya. Tisagot mo kanya. At damat intid ko kaya ka nasagot, di ba? Ang lokadanin. Saan nga na kahit ko? Ano nga nun? Mabaling ka ting omiyan ka? Mamalimit. Dumat ti bakanda nga silad yo. Silad ti balayo. Mabaling ka ting ang kasalita. Freddy, ang imno sa mo kaya? Saan kapilitin? Imbagak lang, ipaspasarak ko lang. Amang kunak numayat ka. Ang dalamin ka nakiti bagi nasa akong tulited ti amin ko ti may sa lalaki na walpasan ti kasar. Tapos ang kakandi na sigurado kanyak. Freddy. Okay, lipatan mo ti bagak. Panunod mo lang taon nga akong ti bagak. Nasakit-sakit tinakin mo? No. Sabi ko matamawatan na. Mawatan ka. Indun kami kano nga rugyam nga planuan ti balayta. Indun kano nga rugyam nga patagdiren ti balayta. Di ba si Kamal nagkuna? Nga no adan ton nalpaston ti balayta. Ison tumatin pa nagkalaysata. Siyempre, isa dito ti paghanimunan ta. Kahit ko, nasa dito mat nga isagot ko kaya nga kinabirihan ko. Freddy, sabi ko mawatan na. Mawatan ka. No problem. Mawatan ka. Agyaman ako mawatan na. Damo manong name yung kidawan ni Freddy. Ti panangitad ko ti amin ko kinkuana. No, talagang pilitin na kiti manong name kit mayatak. Aman. Kahit kumatin ng experience yan. Yung maglagi din, tasan na nga pilit manong. Nagawid ang matlaing kalpasan na di Paskan nga pa nag-birthday na kan anniversary tayo na yat ni. May sakit gudo nga tawanin ti relasyon mi manunay mi matiktikan ako. Madlaw da tatang kininanang. Ana, indun ka ano pa nagkasaryo. Nanang, tang, matiktikan kayo. Matiktikan kami. Hindi pa ilang kakayat mi nga agkasawa ka no, da kami ti makamo. Iti mga iwan ka na kiti. Agbaling apo kumikan ka.
At dapat apu kumin ka na manong mo ang esanot ayanda. Ni manong mo nga Jun. Adda di Isabela. Ni manong mo nga Celso. Adda di Manila. Kat no, nag-asawa kayo doon ka ni Freddy. Akit ore man iyawid na kas pagarigan di balay da. Uno mangipakdakder kay tibukod di ka balay. Saan nga tamat nga anda yung una eh. Dito yung matlang lugar tayo. Asa naglaing umay ko sarong kara nagiti apu ko yun. Apu ko binukwa. Uno, kanya nga tanak no. Isingasing mo kini Freddy. Nga dati bakante nga lutit amyanan tayo kat for sale data. Isot gatangin nyo. Dito pang ibatagdarin nyo tibalayo. Kaya't na nga ta, nanak, katiba ka ma. Baka na sa pulan nga luti. Baka awan pa ay. Naanalawa na dyan ka na pintas. Kanalaka. Banyo nang, tapat asak itong ibaga kang kuhana. Matektekanan, di kita naganak kanyak, akasbat iti panakatektek ko. Kan ore manong namin, di kita empleyado, iti salon. Ma'am, indon kanot kasar. Indon kanot long table. Dandanin. Kasanot kabayag ti ka dandanin. Dandanin nga ro dan. Asi di ka nata dandanin. Indon ka ano. Basta dandanin. Saan na ka dinagas manong namin ni architect ka? Freddy nga, nag-boyfriend ko, iti dahi nga malem. Dati mawag. Ada ka no iso naman nung na yun, ti medyo adayot, ada project na sa jay. Nagawid aklat nga sulusulo. Iti sumang pera, dito balay manong nami, nang. Apa nagadumatang nga sanya? Nagapumanang ka ni Bobby di kita? Wine. Nagadumatang para ka na tayo. Ang kaibunong ka na kita on sanjana. Nagbuenas ka no. Nagpipintas, nagdarakal kiti bunga ti sanjana. Kaya ito yung atawan. Kati, mano aya ti agsubli-subli ang bagon nga magkarga karga ti tagilako na. Ay, mula na. Kumusta naman ni Freddy? Ni Freddy? Ni Bobby? Kaano ka din na uding nga pa nakakita mo kayong kuha na? Hindi pa nagpa-share ng timay sa karabinang. Kaya agbumbuenas lang ta. Kasla kalagbawawi na nako Ni tatang mo, ni Freddy ti kayat na. Siyak, ni Bobby ko na. Baka kayat mo tagbawawin. O, pero kung magbabawi ak. Hinanang met. Isuksukat ko di pa lang marasa nga may sang architect. Idin to tagagangay lang agbulmulay sandya. Kanda dumapay nga natin. Kan produkto ti agriculture ni Bobby. Nabayag ka din na saan nga nagpamyanan. Iti balay da. Nabayagan na, kapag ka mapaparak sa jay. Imununaman tayo nga nakaipatakder ni Bobby iti balay, napinda sa balay. Ngam ni Freddy nga boyfriend mo. Kapag ko magipatakder ni Bobby iti balay na. Kinaumot pa asawa na. Malaksid ka pa napintas na di family house da. Nakapatakder pa yun iti abid matlang di family house da. Iti balay na kano. Balay to kano, balay dan to kano iti baling asawa na. Imununan nga ni architect nga nakaiparakder. Nanang met, talay bagbagada. Kitwain. Agpasyar ka ito kajamyanan at no magkitam. E di damagik kanitatang manunay kitpuan ko na. Iso nga nakagasgas at launay ti babae. Ngagbaling asawa ni Bobby. Kabutan na siyang pet, nagaget, nainot. Adot ang mga ibaga nga naimot kunada, ngam nainot. Sambit nga naimot ka datoy agapota para mananan dapat ti produkto na. Ken pasaray umay mang itiya parsyente nga iti nga manok. Aging gamanong nami nga mamanon nga tumawag kanyak ni Freddy. Aging ka, manong nami, nga dandi kiti, doon danon kanya kadamag. Saan ko matapat siya na? Yan, timay sa karagita kaduwa kiti salon manong nami, timasidag. Ma'am, kumusta kayang gani architect? Dandani man ti birthday na. Isuntot na may kaduwa na anniversary mi.
Karubak ni arkitek. Hmm? Karubak? Karubak, ma'am. Tama pala amok. Ket, anang damag. Adamat din si Mangpet nga masikog iti balay na. Oy, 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 Cynthia. Saan ka aramid ti... Saan ka aramid ti nyaman nga? Saan gusto nga damag, ma'am? Tamo ka kita mumon. Kasano ko mga amok? Iso nga, iba ka mangkunak, tamang amat no, mamom to ang karubak kayam ni arkitek. Kadabi nga saan kong ibagbagan, no, mabas pasamak. Baka si dirin nakto as pagarigan. So kang baga ko na. Kaano pa eh? Duhalawas itan. Masikog na si Mangpet iti balayda. Siyempre, nagdidinamag kami may nagkakaroba. Kung nadangarod kat sambat nga suday iti girlfriend na. At amumi nga takay si girlfriend na. Ma'am, talangin lang nga, patipkrem ti pakinakim mo. Amok, nasakit, dahil tangin padamag kukin ka. Kahit ko panagnikan na, mapanag di balita. Terteradak laing manong naimi ti panagarubos di gitiluwak. Gabutaray tang alwa. Ket iso idurduron manong naimi. Ti saem nga marikriknak iti kaon ka. Ti lalaki nga pilik. Ti lalaki ginayat ko. Ti lalaki nga inaklon ko. Ti lalaki nga namnamay isunto tagbaling asawak kataktakan na inay ko. Nakasikog iti sa baling nga babae. Gabo nga tatasaan ko pa lang nga maitad ti amin namin ko. Napana ka mismo iti balay daman ng Nemi. Ay! Sige kaya, Maricel. Anak. Nembaga malim yun, anak. Umpay ni Bob, ni Freddy. Amok ang umpay. Kinapin ka rin gamay ka. Iso ka rin ti masapul mo? Umay ko kumapen kan ti may nga damag no puno. Di na ka ni pastringan nana. Ay, alala, sabsumber ka. Manong namin waras ko diba nagkita kidi makastrek kami ni ti salas. Ano ti kahit mga pen ka na kunam? Nadaka no si Mangpet nga babae nga masikog. Nana, kahit ko lang mamon ti punto. Saan nga si Mungbat, di ba kahit manong nami ngam tinalyaw ko, hindi adam mangig ko malukatan nga siled ridaw, iti may isa nga siled iti balayda. Irimuarte may isang babae nga masikug ba nung nemi. Ma, dagayim sang ili? Owen, Carmen, ni Maricel. Maricel? Hi, Maricel. Amamum ka ditinangkan nga Maricel? Owen, may baga ni Bobby, ni Freddy. Boyfriend mo ni Freddy? Yeah. Sorry, ha? Sinukugan nakmaten. Iso ang sangpet ko, di ba, ti balayda? Imbaga naman ang namin sa dino, tinaggapuan ng lugar. Sigon kini Carmen, ada ka numay sa project idi sa Jai, ni Architect Freddy manong nami. Sa Jeddah nga nagama mo. Hoy, tinutupan ka naman ng name ni Freddy Suna. So, nagsikok. Ay, item ka din ni Freddy? Ay, etek. Isot ka po nang impay ko, tibag ngay kang kuwana. Ay, item na ka din ni Freddy? I love you ko na namit. Amo na ka din ganda ka tuyin? Di, sumang petag dito, ada isuna. Imbaga na ka din kang kasar na ka? Orasan nang ibagay ang kasarnak.
Nagkasar kami manunawa. Saan? Rubeng lang adak ditoy. Gabot na sumbatan na kanyak. Di ngamin, mama. Nana, anya ka dito yung pagkakarakay ni Freddy? Anak, kunami kang kuha na asang rumbeng at akamting pili. Nadigit iso namit lang. Sa aming baga, nga rumbeng unay nga sangwen na si sungsumbatan na. Maricel, ore no ibaga kumakengga nga sikati kayat mi nga bali nga manugang, no saan nga sikati na ikari. Pakawanon lang ko man. Diba nagbalingan na rukop? Diya anak mi. Kas pagkarikan ta, sikati kayat na ikasar, itinikudan nga sungsumbatan na kini Carmen. Mayat ka kadi? Nana, iti da ito nga naramid ni Freddy. Makmaksayanan ti pa nagtalikukin ko na. Narukup tilakyo. Saan nga napudno ti pa nagayat na kanya. Gabutan saan nga nakauray. Nakasikugid sa bali. Sana kung nga baybayag pa, Nana. Natalang umanay ang kanyang dati na amwak na panagnagkak. Isang kanto ka din na umumay dito balay. Siguro sa anin. Carmen, good luck ka na kayo kay ni Freddy. Agyawan na kayong ka, Maricel, no? Si awat ka ti kinapudno. Iba't patig ko ni Freddy. Numampay madlaw ko nga nakurang ti pamatig na kanyak ni Mamok. Ibagbagabonan to ti anak mi. Congratulations ka na kayo. Advance happy wedding. Manong Nemi, diadda ako ni Tidalan nga agawid dito'y balay. Pinalubos ako nga timrem ang nagarubos di kitiluwa. Nagsakit, Manong. Nakasaksakit. Diyak may ladawan no kasan iti saem nga marignak iti kawan ka. Iti makadanon akong dito'y balay, Manong Nemi, adadan nga naganug-ugak. Nagsangsangit ang diadda ako niti silad ko. Basol ko kadi. Isa ka rin ti mapurumbeng nga mapabasol iti kastoy nagtungpalan ti relasyon mi kini Freddy. Gabo nga dita saan ko panangitan ti bagik keng kuhana iti kidawan na. Sayang ti panagayat ko kini Freddy. Saan nga nakauray? Nagbalingan na rakop. Ada aktikas na ka sitwasyon, Manong Nemi, iti agring di cellphone ko. Ni Freddy ito tawag. Sinong bata? Hello? Maricel, nagkapo ka kano dito'y balay. When? Pagkait ko lapaniknikan di kinapudno. Kat na ba nagnikakon? Maricel, sikat ipatpatig ko. Sikat kayat ko ang baling asawa. No kayat mo, orain to bigat, sa nga bigat, ang kalaysatan. Ori na sampay na halpas ti plano ti balay. Kan sampay na halpas ti plano nga balay mo? Aramidem nga balay? Saan ko nang iyoray pa neta? I'm sorry, Freddy. Saan to nga basta maagasan ti sugat iti puso? Iti naramin mo. Mamati ka ko, ma. Nabartay ka lang, idi. Iso nga, tinutupak na dyan ni Carmen. Saan ko nga eten? Sikat ipatpatid ko. Rubeg lang nga sumbatan. Gabot adap sumbatan king kuana. Saan ka nga eten, Freddy? Ha? Tikas to nga talak, awanin ti ayat na marignak ka. I'm sorry. Ngim siya ka tibat patag ko. Mamati ang siyak tibat patag mo. Ngim sa nga rubing nga siyak ti kasar mo. No dikad ni Carmen ti kasar mo. Da kayo tinekari. Saan nga sikakan siya?
Nasakit man manunemi ngimiti sa bali nga bangir. Imbaglagi din ko nak. Tasang kong impangay ti amin-amin ko kenkwana. Dadada ko mga manunemi nagsakit. Gapanunutin ko sa pagkarigan. Tanalpas ko na itad kenkwana ti amin. Imbaglagi din ti nagsakbayag. Nasakit man manunemi ngam rumbeng unay nga awatek. Awan kamin ka ni Freddy. Nadlaw manunemi, siyempre dananan kinitatang ti pa nagbalbalukog dagitiya kalub ti matak. Nagsangsangit ka. Ay, kastawan ti pagkaringmikin ka tapos mga kakomentarabi ngam ti kapenangan. Ano na pasama ka na? Nangawang kami ka ni Freddy. Ano niya? Nakasikog. Kahit na diyo babae nga nasikugan na insang pat nanti bagina, iti balahida. Siya ka na di patpatig ni Freddy ngam. Ngaman niya. Awanan ti marik na kayat keng kwa na. Alagad. Rumbeng unang awate man ako. Saan ka siguro nga takay tinekari? Saan mo't lang nga nangahambak? Ni tatang mo. Takulan ni tatang mo, dakay ka nung ka ni Fred at ag-asawa. Sa anak ba't nga nangabak? Agsipot ta, saan ba't nga kayo ka ni Bobby at ag-asawa? Apay nga kunahin ti kasta. Bagay di Bobby kanya nga, saan to nga sumardeng? Saan to lang ka nung sumardeng? Ito no, ag-asawa kami ka ni Freddy. Bakit nagdinamagan nga da? Simang bat-batan nga babae ti balay da Freddy, ay da Bobby. Ano ya? Oh, abay nakigtot ka. Adan babae nga si Mangpet, iti balay da, Bobby? Adda. Masikog met? Ijak man mo. Haan sa ta masikog. Manong nemi kasla, balbali man nasaktan ti puso. Kasla, ti sugat, nga impalay ni Freddy kalpasan nga naamuwak nga dababay nga si Magpet iti balay da nga masikog. Katkasla rimtab nga dagos. Nakariknak ti panaas kan sakit. Ang sakit naman. Nakunak nga naisngaw kat nangigninanang. Ano nga ang sakit ako kungunam? Nasakit para kag ka. Tas nga da kayo kay ni Freddy kapot adda na si kukuan na kat adang di balay da. Nanang, uno, gaputawang kayo kini Freddy kat nam na maem, nga subyanan nga arman ni Bobby. Ang sa matan na mapasamak dahil na, tadamatan babae nga si Mang Batman iti balay da. Iso nga nasakit ko lang. Nanang, ay kasla mo la ibagbagaga. Baka da kayo lagi ni Bobby. Adan tsansa ni Bobby. Kasla mo la ibagbaga nga basit la diferensyada. Kini Freddy, iti panagayat mo. Wananang. Kunak ngarot ka ni Freddy. Uno ni Bobby kunak kuma. Nga namawalin na kuma. Duwa ti aklonek. Kat aklonek iso na nga duwa. Ngayon masapol mo't nga mamesa. Kini Freddy ti pinilik. Imbes ka ni Bobby. Itatawang kami kini Freddy. Aslan na maik ko mga umainak pa siya rin ni Bobby nung maamuan na awan kami kini Freddy. Ngimsamad gaya mo na mapasamag. Adamatan si Mangpet nga babae ti balay na. Nanang kasla naduble na nasugatan ti puso. Nagsakit. Amukla ko ma. Anak, gagangay ti tao ng bindut. Nagbindut ka, tani Freddy, tinaklon mo. Imbes ko mga ni Bobby. Ngem oray kumamat ni Bobby, no talaga nga saan nga isuna, itinay ka para ken ka. Awan latat sa Serbina. Nang, iso nga,
alistuham nga mga agasan ti sugat ti pusom. Kat urayam no talaga, no sino talaga ti lalaki nga naikari para ken ka. Manong nemi nagrigad ko nga hindi liwag ti amin. As in nga nakarigrigat. Ore adak ti trabaho, gabotado di kiti customer manong nemi kapilitan nga agtrabaho akmet. Ore siya ti manager. No kasta nga, ada as-asikasuan itong galim kaya to. Diyak may concentrate. Iso nga, isarden ko na ko ang manong nemi. Iyore mo laing nana. Nganinto, sinsya ti mangituloy. Ang amin ti mapaspasa, magkakadati-dati nga sikat asikaso, naging buok ko kat nagpintas. Diyan makakonsentrate na. Madama kami nagsaksaka ba? Ay na, manlaw kung harot ka na kita matam. Numanin makikita kag sila yung kita tumrem na kita iluwam. Nagrigat kayam ti kastoy. Numapahay ka kinayat. Numakaramin ka ti bindot. Anyat kahit mo sa wala akong bindot gabagbagap. Nagayata kita may isang lalaki nga may sana rukop. Imbes ko mga kasarna, sa bali mati kasarna, dadya mat nasikugan na. Ay, ano ti kakasta. Ano mat kami di kiti babae nga mang sursilusog ka na kiti lalaki. Di kiti mat kami lalaki, saan damat nga makatap-tapal. Anang araw kita, sulisog nga ron. Adot sulisog. Agkaraiwara na kiti sulisog dito lubong. Naging ka manong naming nga nagdinamag ngayong kasarin manong naming ni Freddy ni Carmen. Ni Mila Cynthia manong naming akaruma dati nakadamaga. Saan ka nga umatendar man? Apay ko mamatendar si Kawit. Cynthia mangsutsutil ka. Awang ka din ti mariknam nga sakit. Mariknak pa lang. Ngam, ruming ko na nga awatak ti kinapod na. Kat dadya nga karuma yung agnagan ti babi, ma'am. Diyan ka mo nintong ka, lumit pa nagkasarda ka na di babae nga si Mangpet di Baleda. Masikog ka di man di babae nga si Mangpet. Diyan ka mo. Ape nga si Mangpet di babae. Diyan ka mo. Ape nga di mo maamon no ka, ma'am. Sa anak ba't kakasking ka nga tismusa? Inaman nga bulan manon nemi sipud. Idi tanagsina kamin ka ni Freddy. Inaman nga bulan manon nemi nga gan anik-ek. Nga mariknak ti sa em. Naman pa ididamo manon nemi kat nakasasa em ngayon ti pa nagbayag ti panawen. Ininot mat lang manong nemi nga agmaumaw ti sakit. Idi mangmangin kami kadatatang kininanang ti pangrabi. Nang? Ano ti damagan? May panggaptian niya. May panggaptian ni Bobby. Di man na uudi nga nadamag ko kat. Kasla... Tsaka mo. Tida uudi nga damag ko na kat. Kaskas ding adda na dyan nga babae iti balay da Freddy. Minunto nga balay da ya? Di ba't adda ba baro nga balay ni Freddy? Addan. Ngayon sa adda pa nga pagiganan. Tahang kano pala nga nablasan. Nakarikap ka rin pala. Si Mang Patangar ti babae ko na yun. Kat ti family house da. Apay kami nga sangkang pamyanan. Tapos nga makidamag sa jay. Napambara ko lang. Mamanag ti amyanan sa agdamag may panggap iti babae nga si Mang Pati Balay da Bobby. Anong pa yung pagkarup ni kita ako kanya. Gabot awang kami kini Freddy kit ikamat kumatin di bagay kini Bobby kasta. Nang sa anak saan nga kas-asawa? Ay sus apo aya. No kaano pa nga kahit milauna yung kinitatang mo ang kasawa kanap na dapo kumikan ka.
Isukat sa magkasakit, ibagang saan ka nga asawa. Nagsayang ang tikinapindas mo, tikinabirhen mo. Ay, saan ka na pastor ka ni San Pedro ti langit, ti tao nga birhen, nga matay. Ala nga, no, tilibag ba, aman. Ato kakasta kahit. Sabi ko mo, nagiti virgin nga babae nga matay, hanggang makastor ti ruangan ti langit. Saan ka no, pastor ka ni San Pedro. Hindi talaga magbagayo. Daan niya, basol na ko ma. Akit, basol ti babae, ta saan nang inted, iti amin-amin na, agas paset, iti missionary ti lubong. Nanang talaga na agit, saan ka rin ako na ti Biblia, ako na ni Apo Diyos nga, agwaras sa kayo, agpaado kayo. Kahit mga saon di agpaado, usarem na ta, inted ni Apo Diyos kin ka, mamagbagin, tapno aganak ka, tapno umadot tao. No saan mo itong palin na ita? Basol. Hinalang tayo bagbagada. Nagatubag na babalasag dito nga virgin. So, kardingin dyan, numatay da saan ka makasarap si ruangan ti langit. Nanang, tayo bagbagayo. So, ibagbagag kang ganak. Ha? Usarin da itang intin na po Diyos sa kagameng mo. Tap nung nikastagat aganak ka. Tap nung matong paltibilin nga agpaado tayo. Talay bagbaga ni nanang ko na. Hindi makadigos akon manong nami, siyempre kakunti silad ko. Agsuya abugon talaga maturog akon. Kinitak ti cellphone ko no, ada nag-text, awan met. Inyof ko, tapos saan ka madisturbo, baka no, ada tumawag. E di agtugtog ni nanang manong nami diri daw silad ko. Na, apay nang? Rumor ka ba ilaing, nakaturog ka din. Ni nanang met, simong batak ko ba, no, nakaturog ka? Di kahit ko asawa na kat no maturog kan. Maturog ka kuman. Ang iman sa nga ilim. Asin no? Ni Freddy? Patsam ko mga kumay ni Freddy kat ada na asawa na. Siguro na kat nakariing ni kiti dati-dati nga agar-arim kanya dito lugar tayo. Wala na rumor kan. Sige nang. Manong nemi adayo ti atap ko nga ni babi ti masanga ilik. Takasano ko mga isot umay. Kadadan si mangpat nga babae ti balayda. Ngimiso. Ni babi. Hey babi. Sige kaya, kumusta? Pasensya ka no. Sana ka dagos nga imay nakapasyar. Iyapi ko mga agpasensya ka no. Agpadispenser ka kanya. Basol ko mo ka din, no? Saan ka dagos kay May? Kalpasan ko mga namuak nga. Ada, masikog na si Mang Pet, iti balay da, Freddy. Imay ko mga sigod itikan ka. Ngam sanak ni May gabutan. Gabutan niya. Gabutan damat si Mang Pet, gababae kang ka? Ni Melissa? Wala numilis at nagan na. Kumusta ka, Met? Ano ka kasar? Siguro akit umagkagimbitar. Baka alam na tatang kininanang nga mga anak ka na kayo. Inton ka ano? Tilong table. Abay, at akadimutan karagatiyan na ni Melissa? Tawanan ni Melissa. Abay, napananan. Saan mo kinargaan? Nagawid na ni Melissa. Abay nga pinagawid mo. May nagbakasyon. Kasinsin ko ni Melissa. Ha? Abay, ano kami nagdinamag? Nagdinamag dito yung lugar tayong handa si Mang Peter nga babae di balayo. Yung asawaan. Kasinsin ko. Tagakagayan. May lang pimasya dito eh. Doon lang alawas na. Nagpaspasan na ang met. Para maring malipatak na di. Nangisin na kanya kang boyfriend ko kuna na. Taimbes nga ni kasid ko, Melissa at ikasar na. Ngayon nang ikasar ka mo sa Bali. Iso nga man nagbakasyon dito lugar tayo. Tapos naman yung liwanag ti amin. Kasinsin mo gaya. Apay tiya, panang ipagharap mo. Kalpasan nga da si Mangpet nga masikog. Iti balay da, Freddy.
Si mo belat man nga daw. Babae nga si Mang Pati di balay mi. Nagsaruno akas ta. Kat... At tuyak manin. Kasting karikan ka di. Nga sa anak to sumarding. Nga sa akto la sumarding no. Da kaya talaga kini Freddy tagasawa. Iminadaman ko. Kasta urin ti panagyawan ko. Panagsilebrar ko. Abang oras nga saan ka nga si Imay nga dagos. Pasensyakan. No sa anak yung mga dagos. Babi. Oh. Bikas lang makasangit ka. Diyan ka mo. No anyat kay papanan ti panagsangit ko. Nasaktan ka di? Nasaktan na. Hindi mamuak nga da sa baling nga ada na sikugan nga babae ni Freddy. Iso ko nagsangit ak. Sa ako na damag nga damat si Mangpet nga babae, iti balayo. Nagsangit ak manen. Kini tayong itatada mo ak nakasinsin mo gayam. Nagsangit ak manen. Tabi sangit ka. Diyak mawatan diriknak no aping ang sangit na kita. Saan ka nang sangit? Gabota, no aklonan na kitan. Planuntan nga dagos ti kalaysata. Adan balay ta. Babi, baka siya akong saan nga naikari. Ha? Baka siya akong saan nga maikarikan ka. Tabi ko mga saan ka maikari. Tapay, naitad mo ka din di ba Kim kini Freddy? Noan niya man tinabas pasamak ka na kay Freddy. Nakasagana ka umawat. Babi, naitad nagbidutak siguro. Tas ang kong intid kini Freddy ti amin ko. Iso nga nakasikog di sa bali. Nukasta. May sakpe lang ang virgin. I love you, Maricel. Babi, malagit mo kanina di ko naking kay di. Nga mabaling ko makit dua kayo nga song bata kitiwen. Nga madadang ang pinilik ni Freddy. Gabatasan ko lipakin. Pati si kaidi kadadan, mariknak ngaya. Nang runa ita. I love you. Mami. Manong namin ti magtera ni Bobby imabay kanyak sanak inarakop. Ti magder kami nga naginarakop manong. Si datakder kami manong nami nga naglanang dagiti bibig mo. Siya akong di kararagsakan nga lalaki dito yung lubong. Pinatgan matlang niya po Diyos di kang kanahin kong idaw-dawat kan ipagpakasikan ko na. Indaw-dawat mo ka di nga saan kami nagkatuluyan ka ni Freddy? Medyo kasta. Gabot tayong bago indaw-dawat ko nga si kakensyak kumamatlaing. Kit mabasama kan. Maglagi din, Bobby. Saan ko intad ka ni Freddy? Tigid kidawan na. Gabota sikat inay-kari. Oen siyak tinay-kari. Siyak tinay-kari nga mangusat itiruangan ti langit mo. Iti sumuno nga bigat manong nemi nira na nga Domingo saan nakasimbrek iti salon nga negosyo. Hindi tao may matan nagiti naganak kani Bobby agraman ti partido da. Tapno ni kasta kita pagsasaritaan men ti kalay sami. Abalayanan manong nemi ti tawag datatang nanang kani naganak kani Bobby. Ala, Bobby, di mo impakpakdar imbagmat keng ka. Nga di ba nangaklon mo kanya kadagos nga planon dati kalay sada. Iso nga, imay kamin.
Doon ano kayat mo? Sika, pilyan ta di ada 8 na. 8? 8 kitong bigatin. Narigat unay pa nagsagana. Dito no 28 ka no, tao may 38. Nagdi na magadagos manong nemi, iti pa nakaplanon na ka-schedule pa nagkalay sa amin kinibabi. Iti mamuan na kiti empleyado manong nemi kas taon iti palakbak na. Ni Bobby matlang iti pagtungbala ma'am sa aga ni architect. Gabot isot na kari. Ay, napimpintas ka talaga ni Bobby. Sabi ko na, nasing petisuna. Sa balian architect. Gabot di kutse, nagwapo, kat mapanti nga dumaduma nga paset iti lugar tayo, nga mapan na manabisitaan na iti proyekto na, siyempre, ato na kiti masakita na nga babae nga ken makakita ken kuha na. Idinto ta ni Bobby, mamanong sa malarumwar. Baka maminsan lang nga mapamutagmul, iti maminsan may nga bulan, italatabang kagkintalon tiyan na. Iso nga, iso ti rumbeng, ma'am, gabot na talaga, iso agbaling ka na pudno ken ka. Idudumtengan deta nga aldaw manon nemi. Diyan ka mo no apay nga gluluwaak. Luwa nga tatiragsak. Owen, luwa tiragsak manong nemi tada kamidlaan ka ni Bobby tinay ka rin. Siyempre, nyawid na ko niti balay na. Balay mi manong nemi. Kastoy ko mga rot ti malbulan no hindi ni Freddy manong nemi nga balay. Ngam nalalaing ni Bobby. Saan man nga architect ba nung? Ngam nalalaing. Tagabota dakos ka na kay parakder iti balay. Nga para ka na kami. Iti uneg ti master bedroom manong nemi iti baro nga balay. Balay mi ken ni Bobby. Dito ikon manong nemi insuko ken kuhana ti kinabirhen. Nairot na kiti inarakop minabara ti apros ken agek ti tunggal maysa. Kat kastaon iti nagsak ti asawak, iti talaga ang panagnekan na nga iso iti ng pisang, iti talon ti langit ko. I'm so happy. Maricel. Marisak, nakaragragsakak. Amutal ako mga syak-syak ba't lang tinikariya. Di siyak ko mga dagos ng sinong bataw. Hanto man nga rot amo, kituin. No, amutal ko mga syak, ti kagasat mo ba't lang. Hamo ko manginak aklon ni Freddy. Sana ko manasaktan. Hangabali ko rin nasaktan ka. Adakbat nga mangagas. Kanagit suka iti pusom. Sinugatan nakpay. Nakita mo't nga nagdara. Kagangi nga nasugatan ka. Gabota. Binorak ko nga roti kristal mo. Ulitan ta. Awantan saan nagdara. Hanggang to na makarik natin sakit uno sa M. No dagat pasik to nga nagsak. Ulitan ta, sweetheart. Manong nemi tultuloy ti ragsak. Ragsak may nagpadpada kini Bobby. Intultuloy ko tinang mans ti salon, manong nemi nga negosyo. Intuloy met latamat ni Bobby, manong nemi tinagtara di lingwen. Nagmula itinateng. Sandya no tiyempo ti Sandya, nagtultuloy ti Buenas na. Kanada nakasagana para ti masagbayan manon nemi dagiti talo nga anak. Pinanawanin na tatang kininanang manon nemi ti family house mi. Idi agrokop sa dan nga pinalagdapay ti maydan nagidan na kada kami. Ti sudan iti kang runa nga mga aywan kadagiti apo ko da. Sumubsoblat man to ka makikaruba dagiti ambalayan na tatang kininanang. Sala nagsara manong nemi ti negosyo nga saloon, idi naka-lockdown na yung pinsan ti lugar tayo, idi nangruki na ti problema nga pandemya. Yung kalagitoy, manong nemi, get open manen, nagsubli di kita dumang customers mi, agramang matan na kita empleyado. Dahito ti pagkasaritak, manong nemi, nagbidutak man nga nang pili, kani Freddy, ngayon sana ka nagbidut, nga di nang ipaay ti amin ko kenkuana. Tani Bobby, tinaikari, anong nemi, kat napanagkalak na unay, may sumulat na nagbaling asawak, birhenak, nginasawa na. Agaman ako unay ti anos mo, nang ibasa kat sabi ko man, damat na batik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti bihag, karagiripadak nga di mga
More power to your program, Manong, and God bless. Toyag-yaman nga pagayam mo, Maricel. Thank you ken ka, Maricel. Thank ka pa nagsurat, manangiburay mo ti pagkasalita. Thank you mat kadagiti amin nga nag-share, dagiti nagbuya.